Ohoy! Ohoy, ohoy! Maray na banggi sa Indogabos. Ohoy! Mga busabos. We're back! We're back, linubak, tibak. Maray na pagkabanggi po, mga kabusabos. Ayan, maray na Ako po banggi. si Tito Ray. Ako man po si Boy Agda. Siyempre, i-follow po naman ang sumuyang mga pages. And, ano yan, ang mga pages ta? Mga pages ta ang... mga social media accounts. Wow! Social naman. Ang Tito Ray Borromeo pages. Yan. And, siyempre, ang Boy Agda DJ page po, mga tugang. And then, siyempre, ang Dos Busabos PH. Yan sa YouTube. Yan, nasa TikTok. Yan sa Instagram. Ayan. Tsala. Sala kita, sala. And siyempre pa, pag-share man po kan sa tuyang, video mga tugang, tanganing mga busabos, maging maugma kita ko niya na paggaman. Yan. And Tito Ray, Yes. sarupang magayon ko niya na aabangan ka sa tuyang mga para antabay, para dalan. Ito bagang pananautan ng mga prizes. Sige. Prizes? Nakaantabay yan ang samoyang grand prize na stand fan. Wow! Courtesy ni Sir Lito Del Rosario. Siyempre, yan dyan ang item sa Suzuki. Siyempre, salamat man sa Suzuki Otonaga. Yes. Na pirming naka-antabay. Nakasuporta. Salamat kay Kuya Joel Hernandez, ang branch manager kang Suzuki Otonaga.
na pirming pogi sa iyang mga picture. Yan. Doro pati ang si Sir Ngunyan sa ibang Lugar. Ah. Lang ha? Si Shaq. Sento, Rome. Oh, Rome. mapadi. Rome 401, 402. Meron sanay na sanay. Abot ko na. Siyempre yan din dyan ang satuyang item sa Smart. Sa Smart, syempre, ang Smart, na-post naman yan eh. Sige, basta po, nailing nyo dyan. Si GC Ali sa kay Kuya Fred. Tama. Ang lupet na magupit. Ayan. Malupit na malupit na malupit. Yan. Yan. Razorback. Yan. Yan. Kuya Galing Fred. by Yan. Fred. Fred Caballero, ang barberong kapay. Basta da ang tawag ni Kuya Fred, sunod niyang bulog. Tuloy niya na. Ayo, tsaka igwa siya ning apuera ka to sa iyang Tito Ray, apuera ka to sa iyang mga gift check. Igwa siya itong lang daat, siguro 210 lang ang bayad. Gabos niya bubulugan. All over the body. All hair. Pwede Kalbo na. pati kalbo. Ayan. And siyempre sa pasalamatan naman ang Gat Kulas Batangas Lomi. Yan. Oo, iti-text ko pala si Sir Mike kasi ang aram ko nagpaparenovate yan sa iyang location. Para pag-shoot kang Dos Bosabos. Magayon bongga. na. Yan. May bago sin na pigo-offer ko niyan, Tito Ray. Siyempre pa ang Batangas Goto. Yan. Ayun, naunaan may Batangas Gotong yan. Laman loob. Laman loob. Kang mga Oo. tambaka, kang uri. Ang nananamitan pa lang si Lomi. Yes, Tapos si si Pansit na masiramon. Yan, Matindi. Yan po yan dyan, located at San Vicente Canaman, Camarines Sur. Itong mo lang, pag tumbok mo duman sa Haligasan, ang dating daan, yung gayo to ang matatagbuan ninda. Ang Gat Kulas, Batangas, Lomi, and Goto. Yan. Siyempre, pasalamatan naman ang iba pa pang mga sponsors. Yan dyan ang sa to yung mga sponsor nasa screen ang Tres de Calibre. Yan, siyempre ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Salamat po. And then Mayon Sky Drive, ATV Adventure, Just Enjoy Event, siyempre salamat. And Initial Art Design Center, so salamat po. Segi Print, kay Kuya Erwin Segi. And Suzuki Otonaga, salamat po. And siyempre ang Cold Brew. Salamat pa po. Yan din dyan. Ang Happy Animals Pet Kuya Shop. John. Yan. Thank you. Corbada Salamat. 3, yan dyan sa San Isidro, Zone 3. Paseo del Rio, salamat po. Thank you so much po. Tinandayagan Falls and Resort. Ayan, salamat. Yan, thank you. Ang Laymac Boutique. Thank you Tama. so much. Sa mo yung makeup. Oy, publiko. Publiko. Deep Pro, bring Ayan. music to life. Bumble Grill, Kuya Bam. Kaya maray na pagkano. Razorback by Fred Caballero, ang barberong kapay. Ohoy, kagawad Lito del Rosario. Ayan. And Mana. Ayan. Bicol Live Event, salamat. And Balay. Thank you. Yan, thank you so much. Magayon, Masiram, Oragon. Thank you so much. Phil Silum, thank you so much po. Salamat po sa inyo po namang tabang. And then syempre, dyan sa local government of Calabanga, headed by Mayor Eugene Severo. Yan. Arigato. Salamat po. Thank you so much. Clickers Night, IT Solutions. Mayor Nelson Legacion, syempre. Yun. May pasalubong na sa to. Igwa. Alis sa Thailand. Beach Cafe. Beach Cafe. Bye, B. Manghente Beach Resort. Yeah, thank you so much. Joshua Elijah, salamat po. Noy Maki. Ohoy. Salamat po. Thank you so much. Bark and Bite Pet Shop. Thank you so much po. Salamat. Ayan. And kay Kagawad Mike Bordado. Kuya Mike, salamat. Don Palma, financial educator. Thank you so much po. Boss Paul's Lechon. Ohoy. Ayan. Hi Melissa Incorporated. Thank you so much. Sons and Sons ayan. Inn. O dyan yan sa Cam Norte. Itlog. Ohoy. Salamat po. Quantumin Plus. Thank you so much. And Dan's Pizza, Naga City. Salamat po. Mana Venture Plus. Salamat po. Ayan. Salamat Thank you. Tito Ray, sabi ta nga ni, may may ipapanao kita ko niya na pagka Bite Swag pala. Salamat.
Ayan, may ipapanaw kitang premyo ngunyan. So ang gigibuhon lang mag-ano lang sida comment lang. Mag-comments lang. Oo. At saan sa tuyang hapot itataod at ang aning at the end of our show makakuha kita ning winner. Sure na yan. Sure Kumbaga na-plan sa amin na, oy, Mega Sounds pala na, salamat. Ayan, dyan Mega sa Sounds. JABBC. Kay Sir Elmer Baldemoro. Yun, Thank you so yun. much. Sige, yun. Okay? So, giraray po duman sa gabos ng mga nakatutok sa tuya. Please share our video tangani pong mas dakol kitang mapaugma ngunya na pagbanggi. Sa satuyang 29K na 29K na viewers, thank you so much po. Salamat sa habang nagsasapnaan Iyo. habang naggigiris-giris, habang nagluluto, Aha. nagdadadal sa tuya. Ang problema kanina kung matutong, ang babasolo na naman kita. Tama yan. And syempre paabot na dito rin ang Christmas. Madali na. Madali na. Perang days na lang kita. 80 something na lang siguro. Pero, Pero 82 ata. Kasog mo 83. Ayaw ka daw 81. Basta po madali na ang Christmas. Abangan pa sa mga special party sa Dos Bosabos. Ayan. Sige po, salamat po ha. Thank you so much po. Ayan si Ma'am Eleanor Salalima Leo. It's nice to be happy. Hello po, Dos Bosabos watching from Limanan. Ohoy! Ayan, Maraming salamat. Ayan. Ang magayon na si Angel May Amasa, Yeah. pa-shout out mga person. Ito Yeah. talaga beautiful na Beautiful yan. Oo. Oo. Ano yan Ano pa ito ni magkapot microphone? Ay. Oo. Wireless ang gusto ko Yan. yan. Wireless. Mas ano talaga siya sa wireless? Mas gamay niya ang Gamay wireless niya ang kasi wireless. nadara niya maski Maski sa maski siya nasulok ng mundo. Iyo. May pamangkin na yung matibay mag-layout ng mga Iyo. And sasabihin tayo sa mga masurunod na programa tayo and mga guests sinda igdi sa tuya. Ayan. Tatawan tayo pagkakataon na makagesta garo ang grupo kaniyo na Aramigos Band. Grupo yan na Angel Aramigos Band. Garo Aramigos Band. Garo may gigibuhon upcoming event Wow. na Concert, siyempre. garo concert talaga tapos double with. Ano yung double with na ito? Garo sa tabang kang garo For a cause. Okay. Kasi may pig bubu sindang sarong event na matabang duman sa saro man na musician na nag-aagingon yan sa kumbaga kay puanin tabang. Okay. So kaibanan diyan ang Lions Club and ang Camarines Sur Dance Enthusiast ata yan. Okay. Si SDE siguro yan. Mga Si mga matitibay mag-ballroom. Iyo. Okay. Sinda yan. Nagtarabang, nagbilog ng sarong event na para duman talaga maitabang. Kaya saludo po kami sa Indoga Boss sa grupong iyan. So, aaramon tayo sa mga masunod na aldaw. For sure, mga guest yan igdi sa tuya. Siyempre, alaton tayo yan ang sendong pag-guest, Aramigos Band. Yeah. Siyempre, di mawawala dyan na matausin daning sample sa tuya pagkat. Iyo. Siyempre. Garo si Angel ang dyan, ang makanta. Ang mataong sonata. Iyo, garo. Hoy, kay Ma'am Jo Esporlas. Ohoy! Ayan. Ma'am Jo, maray na pagkabanggi. Ayan, salamat po. Si Ma'am Jo nagluwas sa trabaho. Siguro rin nagbabahog ng ido. Ayo, tulo po daang beneficiary na musicians ang tatabangan. Tulo yan. So, dakulaon na bagay na magibunin da ini yung bagay na ini kumbaga sa pagtabang sa mga kapareho nindang mga musician. Okay. Di ako dyan kabali. Bang kabali ka sa araw. Dari kang lead vocals kang Ayan. Thank you for mentioning po. Ali kay Eleanor Salalima Liak. Thank you, ma'am. Thank you po. Salamat po. Ayan. Garo may pa niya. Ano do kung nyaon pa kaniyo ni Ma'am Eleanor sa iyang sa iyang bakery
May bakery ni. Oo. Ay, baka masarap ang pandesal masarap dyan, dyan. ma'am. Maligaya. Maligaya. Masarap ang maligaya. Ang maligayang tinapay ni Ma'am Elinor. Nagpupula. Ang maligaya, may pupula-pula. May pula sa tayo. May pula sa taho. Maligaya. Mamon na may pula. Maligayang mamon na may pula. Aliki Elinor. Si Ate Ems, nagdadalan man, watching from my bed. Oy, Ate Ems. Amay-amay baga ang tospak. Siguro ni si Ate Ems, sigado na naman ka itong mga national ID. Ayun. Na-receive mo na? Dai pa, Ate Ems, tabi, please. Yeah. Oo. Baka pwede man, na ipastrack yan, Ate Ems. May napagkabanggit dyan sa PSA. Yan. Baka may pila pa. Di naman garo. Di Tama naman. ko naman enrollment tayo. Ayo. Oy, si Judah Bill. Hoy, Jinjo! Jinjo naman. Ano naman yun? Tumimig ka na sa ng Jinjo. Baka nyaong ka na naman kung yan nagsanaga. Baka grabe naman yan. Baka pigtabangan ka man ni Paring Melbs. Iyo, baka na. Maray na banggi, Dos Bosabo, sabi ni Pading Cesar Batalya. Ahoy! From Alabang! Alabang, ko rin daw mag-rest yan. Iyo nga ni. Saka si engineer. Iyo. Iyo, matigil ito mag-guess. Iyo. Pero gusto nila din, itong may, kumbaga may Ayun, mas kirigdi. Pwede yan. nasa partido naman daan siya. Maray, dyan ka lang. Maray, dyan ka ko yan, dyan tuba. Ayan, tsaka Tuba dyan. formal ka dyan. Yan. Hindi ako pwede sanaga, kadakol kang kung ano-ano eh. And happy 54th ata yun, founding anniversary kang Taogama P, kung tama kita. Ay. Pero 54? Iyo. 54th founding anniversary. Yan. Kang Taogama P. Yan. Happy 54th National Foundation Anniversary sa Taogama P. Triskelion Grand Fraternity. Yan. Ang nagpapabati yan dito Ray, si Triskelion Danny Bachiller. Yan. ako kaya ang fraternity ko, Alpha P, Omega P, Killer. Una ko, Alpha P Unano. Padumanang nagaro ko. Salamat po salamat. Leo, joke lang. Binayaan. Nagdadalan din si Engineer Mark Anthony Patrick Torres. Nagdadalan dyan sa LA. Ayan. Ligaw Albay. Yan. LA. Oo. Si Pading Jubil Villamer. Ayun. Nagdadalan sa di ko alam kung sa ina naman yung bansa si Pading Jubil. Engineer. Ayan. Yan. Sabi ni Ma'am Eleanor, Oppo still operating El Lean's Bake Shop. Yan. Diba? Oy, ma'am. Baka pwede mag-guest digdiyo. Iyo. Magdarang maligayang mapula ang maligaya ni Elinor. Ganun sana na naman yan. Masagid siya na rin ganyan. Ay, sa ibang comments na dyan. Ayan, sige po, salamat po. Nasa pataas partido na. naman pati. Nasa partido Yan. na. Bem, MB, Raika, Odrakia. Ayan. Bigbaraliktad na naman garo ni. Iyo ka para baraliktad din doon sa inyo. Ayan. Pagka mo nagkabaraliktad na. Bahala ka mo. Baka hilig ka mo yan. 60 na. Ganyan, may mga dito rin, may mga may mga aabangan kitang mga importanteng mga events ngunyan na October dito sa Sudaning Naga. Kadakol din na mga basta kadakol na mga events. Dahil lang kita sa authority na magtaramgan. Pero kadakol mga aktibidad. Kasi dahil pa din siguro na plan sa si dates. Yes. Sure po, why not? Sabi ni Ma'am Eleanor. Gano'n talaga iyo. Gano'n mga guest igdi. Ay. I-schedule ta na niyo si Ma'am Eleanor. Tama. Okay, si mga iba pang mga mga comments sa tiyang programa. Si Chinchin nagdadalan, saka ang may sadirikang Noymaki nagdadalan, si Ate Thank you so much. Glenda. Salamat po. Ormeo nagdadalan, salamat. Si Dens Maestrado, nagdadalan din. Thank you so much. Thank you. Yan. And syempre, Tito Ray,
paano manggagana sa to yung mga viewers ko niyan kan sa to yung papremyo? Manggagana si mga viewers na ngunyan, mag-share lang kamo, mag-comments lang kamo sa ara at may papanaw kita katong sarong bag na gift items. Tapos sa next episode may announce pa kita Na winner. manggagana ning electric fan. Ayon. Ngunyan ang paggaganahan itong mga mga items, mga merchandise hali po sa manlain-lain tang mga sponsors. Yeah. Tanganing igwa kamo after kaning show. Ang simple lang po ang sa indong gigibuhon. Dapat po naka-share po sa indong sa indong pong timeline ang sa tuya pong video, and at the same time mag-like, mag-i-share, tapos mag-comment po sa tuyang sa tuya pong programa. Tanganing saro kamo sa mga pwedeng manggana na itataot-ang unyan pong pagkabanggi sa Yes, inyo. that's it. Correct. Pa-shoutout po, watching from Australia, sabi ni Bel de los Reyes. Ohoy! Ayan. Ohoy, Ma'am Bel. Diba? May igwa po kami ng Gcash. 0910-347-2074. Mabilisan na. What's mo yan? Online Panglilimos. Yeah. Thank you so much po sa gabos ng mga tao. Actually, Tito Ray, yan pong sa mo yung Gcash, iyon po yan ang pig, iyon po yan ang pig tataga dikit-dikit mi na sa kuryente. Yan sa tubig. Tubig. Oo, tanong pa nagiinom tinjo, siyempre, mainom kang tubig. Ayan, sige. And syempre, shoutout man sa gabos ng mga parantabay ta dyan sa Calabanga, Camarines Sur na nag-antabay di po sa tiyang programa. Salamat po marin na pagkamanggi po sa inyo gabos. Ayan. Sige. And ano pa ba? Ang sa tuyo dyan ng mga kadakol, mga comment. Sige, comment. Mag-comment po tanganing manggana at yan. Ang sa itong panggaganahan, payong. Oo, may payong dyan, may baso, may mug. May mug. May gift check ali kay Kuya Fred. Aha. Sabi ni Ate Ems, like, shared, and comment done. Yeah. Alat-alata lang Ate Ems. Garo gusto ni Ate Ems sa magkampayong Oy! Nagbo-birthday ngayon si Ma'am Jocelyn Brioso. Aha. Kang Tinandayagan Falls and Resort. Aha. Sa timeline ko. Happy Today. birthday po. Happy birthday, Ma'am Jo. Kung naarin marurit kita dyan sa kuyan. Iyo, dito kakantaan. Ito, ang kanta itong Happy birthday sa'yo. Happy birthday sa'yo. Mamibig kita ro lohod dabi ang gabos. Ako ang hawak. Hindi ka mailang panguros. Kapugi nindo. Sabi, good evening Kuya Boy, sabi ni Miles Largo. Maray na pagbanggi po sa Indo. Yan. Yun. Okay. So, giraray po, dahil po paglingawan ang pag-share kang sa tuyang kan sa tuya pong video tangani pong manggana. So sa mo yung pagbabalik, may pag-uulay-ulayan pa kita. Tapos May relatikan na kita. May relatikan na kita. O din ang relatikan na masunod na. Masunod na po ang relatikan. Tapos ang istoryahan na mayong kamungdanan na pwede nindong i-share man sa indong mga tangani makabalus mga. Yeah. Kapag balik po yan ang programang Dos Bosabos! Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki.
located at Door D, Starcy Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwede mag-order through Foodpanda, GrabFood, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/JustEnjoyEventsNaga. Alright! Ahoy! We're back! Nagbabalik po ang sendong mga lingkod. Ayan. Alat na nakapakarin ng sumbo. Yan, taga-Rubaga. Pero ka nag-unat. Ayan. Pero ngayon bago kang, bago kang ngayang mata. Oy, aram mo dito, Ray. Aha. Maano baga, maundas baga. Maundas, ano po. Pero bago yan, bago na pag-ulayan Ineo, ano muna, abo dyan, mag-share, mag-like, mag-comment, hindi po sa muyang video. Tangani pong duman po sa Dos Bosabos ha, Dos Bosabos. Sa Dos Bosabos pong page. Na page. Magagana po mo niyan bago kita Gabos po ni may payong. Ikaw kita ng istro. Ay. Ikaw kita. Ikaw kita ni. Istro lang ano. Ano po sa Suzuki, salamat po sa Suzuki. May kopya si mga naiinitan diyan, si Ayan. mga Nabos sa Suzuki, ano? Nagko-project. Oo.
May t-shirt. May t-shirt. Apo. Tsaka po may eco bag. Ayan. Oo. Hali po yan sa Gabos. Ito yung mga sponsor. Suzuki, salamat sa inyo pong ano. So, ngunyan, siyempre, ang kayo po lang mag-comment, ano lang ha, ano lang po, i-like, i-share, and then mag-comment sa tuya pong, sa tuya pong video. Pag-uulahin tamo niyan dito, Ray, itong sabi tangani, may pag-uulahin kitang, yung kamugtakan. Yeah. Kasi madali na ang... Madali ng undas. Madali naman ang pista. Ayo. Kasi pistang kalag. Pistang kalag. Maundas na po. After a month, undas na. Yan. Di ba? Dahil na sarong bulan, undas Undas na. na naman. Oo. Yan. Ang pag-uulahin tangon yan, tungkol siyempre sa undas. Yan. Yan, yan. Kumbaga, si mga mahilig magtirik kandila, Ayan. yan ang abang-abang. Tama. Si paaram sa mga agom, Tama. duman niya sa Kampusan to, tama, Yeah. tirik kandila. Ayun. Ito pala, Ayun. Kaya ang pag-uulahin tangon yan, kung paano makakalusot sa kumbaga halimbawa halik ka ngayon inuman. Halik kang inuman taundas nga ni. ay. Pero sa lang koneksyon. Pero sa lang koneksyon. Walang koneksyon ng undas. O tapos, alik ka sa inuman. Oo. Tatawantan tips si mga babae ngayon na nagdadaranan. Yan. Kung paano nin dumadadako. Ang Ang sedong mga mga agom. agong. Kung talagang may mga piday-piday. Yan. Kung mga nagtirik ng kandila. Nagtirik ng kandila. Yan, sige. Naday pa man undas. Yan. Yan ang maaraman kung nagturo na ang kandila. Yan mo maaraman kung si kandila, pighayop. Tip number 1. Tip number kung ang sinong agom nag-enye. Paano to? Isa pa sa'yo. Pag naguli ang agom ninong nag-iring positibo yan. Nagtirik yan ng kandila. Kandila, yan. Kasi nagturo na si Luha kang Kandila. kandila. Paano madadako? Paano? Ayun, para sa mga babae, ano po? Siyempre, buratsan. Mapuli sa harong. Mapuli sa harong, siyempre, medyo ano yan, tipsy-dipsy. Iyo. Pero kami po kayang mga, asinda po kayang mga lalaki. Pag nag-iirin. Ito bagang minsan pag araw kayo sa oras na yan, may mga panahon na, ito bagang itong maluya ka sa reasoning. Iyo. Kasi araw po yan kani, bago po yan maghali sa irinuman, pagpauli ka yan, may mga plan A na yan, plan B. Nag-iisip na yan. Oh, Kung na makakalusot. Oo. Kaya nung kapo ka mo maghapot dyan, itong sakto bagang pag-abot sana, sa'yo kahali. May mga simbag tulos yan. May mga simbag tulos yan. Kaya nung kapo ka mo mag-ibo ka yan. Sa mga kababaihan po nung ka maghapot na araw ka yan. Araw lang ka ng gibuhon. Pag-abot, bako ka, di ka mo wala tulos. May mga rason kami. Asinda. Malay mo kung ali mo talaga bako mo sa pag-inom. Talagang yan, kumbaga, igwayan mga rason. Kasi nakaplano na yan bago mag-surwayan niya. Nakaplano yan. Ngayon, padiarog na ganyan ang bunta. Kuminsan ka, kumplot pa kayo si kainuman. Iyan. Na pag nag-apod sa imo, Aram mo na sinto. aram mo na sinto. Ayan. Oni na. Sabi din ni Ma'am Eleanor, experience po baga Kuya Boy. Bako po, na-istorya lang sa Nabasa lang sa dyaryo. Dario. Araw yan kani. Dahil igwa na kami mga plan A, plan B, paghali naman sa asinda pa lang, sa Erinuman, dahil nindo pagbulagaw na itong hapotol. Ito ang gutong ka. Ang gutong kapag abot Singali! Yan. Ay, may irarason ko siya. Ano ba gani? Bla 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 bla. Dahil kaya, ano pa kami kaya, marigmat pa ang pag-iisip ni kaya, aninda. Ang iinoton, araw gani. Pag abot, dahil pagpainom mo ng kape. Mahihingawan. Pagpainomon kape. Ayun, di pagpainomon kape, mahihingawan yan. Yes. Pag nahingawan po ang sarong lalaki, malinaw ang pag-iisip, mas lalong kadakol yan ang irarason sa inyo. Pag abot, di pag, niroon.
patukawon lang. Yeah. Di, pagpunasan ta may hingawan. Iyo, ang ano baga, mako ang langga ng mamainit na Iyo. tubig, may labakara. Iyo, pupunasan. Burat-burat niya si Agum ko, Iyo. saan ka na naman ngok mong halin ng katar nga. Iyo, aragang kayaan. May hingawan. Yan. Luway-luwayin pong idara sa laog ng kwarto. Yan. Bitbiton. Bitbiton. Yan. Tabangan. Bayon. Oh. Tabangan hanggang makaabot naman sa laog Sa ng kwarto. kwarto. Oh. Di din niya na mga gagamit dito sa iyang pig isip na rason. Iya. Tapos, pahigdaon. Yan. Yan. Punas-punasan si Kama. Yan, Pahigdaon na kayo. Yan, tanganing ang focus mo, maging nanok ang pagturog niya. Yan. Yan, maging nanok ang pagturog. Tapos, laagan electric fan, kung may aircon, ibukas na. Yan. Ngani maging nanok ang turog Yan. kan sa imong agaw. Yan. Tapos, luway-luwayin mo ng tanggalan ning halion mo na si pantalon. Pantalon. Tapos si Bado kung Yan. kung tangani. Tapos tamungan mo na lang. Yan. Basta itong di magimata. Ay. Pero nahali mo na si pantalon, saka si sapatos. Ay. Duman mo lang sa baba kang Katrinindo. Ay. Di mo na paghaliw na itong isusuway mo, isasabit mo Ay. pa kung saan. Duman lang sa baba. Ilapag lang sa Iyo kuyan. kung pwede nga ning garo, inapon mo lang. Diyan sa may Oh, salog? sa may salog lang. Arog dapat yan ang gibuo. Tapos maghalat kang mga alas 4 ning maaga. Oo. Sakripisyo ni para sa mga babae. Ay. Sakripisyo. Pero ano na eh. Effective siya. Mm. Effective siya. Tapos pag alas 4 ni mga, alam mo, nagpuli nga mga alas 2 ning maagahon. Di siyempre, araw ka to sa ginibo mo na, luway-luway lang, tanggalan mo ning pantalon. Pag alas 4 ni maaga, biglaan, okay mga alas 5, biglaon mong pukawan. Ang pagpukaw kayo nito magang, uy, mata na, alas 5 na. Pag iyan nagpulos-pugos, hinanap si sa iyang pantalon. Dakot yan. Maulin ako! Nagalat si Agum! Ako baga si Agum mo! Lain ka naglantuan! Pero tinatamaan si Don Punyado. Arag kaya. Iya! Sayin ka na naman, Ali! Epektibo. Kapag nagpulos-pulos siya, naghanap ng pantalon, halos yung pantalon ko, Yan. sapatos ko. Yan. Tapos nagbubulos siya, tamapuli na. Base yan sa nabasa mo lang. Na-istorya lang. Restorya mo lang. Pero may panguntramang kita dyan, mga lalaki. Sige. Siyempre, may antidote bagay pero. Iya, kung kumbaga pag nato ka bagang halas, Iyo, may init ko ng ganing. may antidote siya. Yan. Anong antidote? Arog gani. Pag nangugban yung mga lalaki, Sige. arog gani. Pag abot mo, siyempre, aram na ni misis mo kung anong gigibot, tapig sabi ta ng anig di. Ayo. Mag-pretend ka na medyo burat-burat. Para sumka pa. Siyempre, gigibuhon to sa imo. Iyo. Gigibuhon to sa imo. Luluway-luway ka, dahil ka papainumun kape. Iyo na. Siyempre, aram mo na. Aram mo na. Siyempre, aram mo na. Luluway-luwayin ka. Idadara ka doon sa loob kang kwarto din do. Iyo. Siyempre, baka tatanggalon na sa imong pantalon. Arog na kanyang style mo naman. Ang drama mo naman bilang lalaki. Iyo. Wag, may asawa ako. Yeah! Siyempre, ano sila ingaw ka na kaya ano? Sabog pala. Yeah! Pretend ka man lang nga Iyo. Di siyempre, pag naghahali ang alam ng pantalon. Di, ganyan, may agom ako. Yeah! Si misis mo to eh. Iyo. Masabi si misis mo, ipod ang mga tintalon. Yeah! Ito, nakaduwang sulot na. Ang magiging effect na kailangan mo kung ano. Pagturog mo kaya, masira ka pantalon ka pa. Yeah. Habo mo talagang, Yeah. dapat di ka, di abo, di Yeah. abo. Di mo ko pag umuhan, may agum ako. Padakat ko, Yeah. agum ko. Yeah. Bumi na ang kirado dyan. Oh. Pagkaaga kayan dito, Ray, paghiling mo sa kataid mo, mayo si misis mo. Nagsasanlag. Yeah! Nagluluto na ning pamahawan. Breakfast in bed. Yeah! Madyan naguma! Pamahaw kita! Ano gusto mo?
Ining bacon ko. Gusto mo yung pamahawan? Hali doon sa taas, Inini. nagpadarus doon. Ano ka ngayon? Iniinit ko na. Iniinit ko na ngayon ako. Iniinit ko ng pamahawan mo. Masalugsugan. Ano nito? May dugi. Iniinit si tilapia. Madyan na guma. Iyan, kung napatama mo ang mga rason mo. Iyo, walang matama mo. Nakunda eh. Si Kawali, sa puyong yan sa akin. Masasabi ko ba, kakananing Kawali pa! Dumaga ko ta nagpamaw sa babae mo! Problema baga kung minsan ka mga lalaki, tumapaaran sa agom. Iyo. Masarsat kami. Ay. Day! Inom, nasa nag-inom. Marabanggi na sana ka mo. Iyo. Najijinjo. Iyo. Pumurma, ligti sarong. May antidote naman niya. Iya! Kadakol kang araw! Istoryan lang ko. Ano na naman yun? Pagdaarong ka na. Pag dahil ka nakainom, mas sigura anong kidlit sa imo ni misis mo. Nung kamong dut-duton. No. Pero pag itong medyo nakasarsat ka nga itong halika ka sa trabaho. Oo. Halika nga sa trabaho, may nag-alok nga sa imo, madalian lang na nakasyat. Yeah. Mga Dito tanong- napaparong nga ni misis mo na nakainom si Agom. Oh, tipsy. Iyo. Saka ka magtaon ng total performance. Yeah! Magluto ka na. Yeah! Dahil duman sa ano, Sa... in bed. Finger po Sir Lito. Gari yun siya nag-stress ako. Di ang mangyayari. Siyempre, maaaraman ni misis mo na, ano daw ngayon ito pag di nga nakainom, di lamang nga kopig. Iintindi. Iyo. Iyo. Dead ma. Dead man nga. Pero ngayon pag nakakainom niya, Iyo, may... grabe ang perform. Active. Iyo, Active. perform. Sa inyong kanto. Sa lababo. Kanto sa labahan. Sa may garden. Kanto kang kulungan kang ido. Diyan sa may garden. Pwede to sa Carabao Grab. Ano ka na, Gom? Ayong yata ko yan, Iyo. Yung environment. Nature. Piliin mo, ang magiging ano yan. Effective yan. Effective yan. Oo. Nagtutukaw ka sa ito bang Oo. Domingo. Mhm. Nagdadalang-dalang kang ngayong asap. Ayun. Ano po kan sa'yo mo? Di ka lamang mainom-inom. Yeah! Hindi ka lang tig-text ng barkada mo. May kong kwarta. Kung para anong makong kwarta. Iya. Ikaw po yun ang 1,000. Yeah! Alam mo na ang mangyayari. Yan. Mga sir, no? Minsan mga babae, dahil tamang pigagabos. Ayo, Deman. Nagkakapira lang. Oo. May mga times yan talaga dito rin na papatuktuan ka baga. Oo. Kumbaga raw ka binabanwit. Iyo. Pato-to. Ayo. May ito pa yung mga pasurusumpa. Yeah. Karoon ka. Ito bagang, mayo kang, ikaw kayong mga babae. Dito pigagabos ha. May mga babaeng ito bagang, garo day kompleto ang simana ninda kung dasinda nakikidulak sa to. Iya. Ito naboboring ba Iya. siya? Kaya pero may gusto pero may kakuyan. Iyo, May kariskusunan. kariskusunan. Yan. May mga hapot siya ditong, halimbawa nga, Yeah! di kita nagkaaguman. Iya na. Tapos nagkasabatan nga kita sa mall. Oh, yeah. Sa mall nga nagkahilingan nga kita. Magkakagusto ka madong sa ko. Yeah! Sige na, simbaga doon.
Gabusan ang simbag dyan, iriwal talaga Iyo, yan. Kung di pistilo ni Spilingon. Inat kung sabihin mo baga ngayon, magkakagusto ko sa imong. Maski ngayon may agum ka na pala ngayon, magkakagusto ka pa sa iba. Pero may panduang paragraph. Iyo, kung magsabi ka man, dahil mo pala kung gusto sa imo. Hindi ka pala nga nagagayunan sa ko. Yeah! Pero hindi panduang ribansa. Magtuninong ka na lang. Pagtuloy ka na yan. Igwa pa yun ito bagang, pagka, alam nga, Domingo, nagdadalang ka naman asap. Sikat-sikat ang asap. Ayun, yung nanadalang ka asap. Yeah. May bibit-bit yung sandal niya. Kulay nga blue. Kaya, Gom, ano nga mas bagay sa kung ganyan gamitin ko pag simbata? Yeah. Ining yung blue o ining yung pula? Ay. Di siyempre, masimbag ka. Nagdadalang ka. Eh, yung blue. Yeah, makasimbag lang mga nalaga, makasimbag. Yung blue, okay na yan. Gamit ko lang ngayon yung pula ka sa ugma. Hindi pa lang yan ibagay sa ko. Maribungon! Ano gano'n mga babae? Ang iba, Ang iba, ang gusto mo ng take, ang sa wala blue. Ang sa to naman pula. Sulutan na yun Baka mong padumanan. ano yan kayan? Kaya, okay. Kailangan pa yan eh. Sumasunod ka. Kumasunod mo naman. Ano yan eh? Sarong tips. Sarong tip pa lang. Yung sarong tip lang yan. Kailangan yan eh. And they are the following. Abangan next episode. May mga comments na kita igdiyo ta aramon ta nang sa manggagana igdiyo sa tuyang programa. Halat lang. May mga comments kita si paring Joven Maestrado Torrente. Ayan si Bebot. Pa-shout out man po to all my fellow Triskelion brothers and Sigma sisters. A happy 54th grand anniversary. Ayan, sige po. Gandang gabi, Sir Boy at Sir Ray. Talagang ang mga lalaki dahil nahali aning dahilan. Ali kay Eden Francisco. Ikaw na experience man ni kani. Johnny Mirador, aram-aram, garugibo-gibo. Na-istorya lang. Lakop baka Kuya Boy. Baka makaabot yan sa tinampo. Kasi nga yan, no? Naarap pa sa ido. Parang mga ikos. Sa atop. Kain ka! Nasa atop! Ayan. Maray na paggaming ibebot, Marasigan Rubio, good evening po. And yung Pau Pau Dax, maray na paggamanggi. Idol, maray na banggi po, pa-shout out man po from Manila. Sabi ni Maricar Abogado. Ayan, maray na pagkabanggi po. Thank you so much. Kay Nick Quiñones, brother, dyan na inom kami ni Judas ning Jinjo. Ay, ano naman kamong duwa? Nasa partido baga kamo. O rayo. O dumans ba? Mayong padumanan na. Ano yan yan na o Jinjo? Ano yung hala? O lemon sito? How do sma? Ay, Irago? o baka ng yelo? O sabon-sabon hindi ha? O grabo ko? O pagal ko na? O kangaray? O tanaw? Ano mo sulot? Sulot mo? Sublo o supula? Sopote! Ay kay Ma'am Lisa nagdadalan, kay Sarah Relieve nagdadalan, watching from Hong Kong. Ahoy! Kay Kuya Jeffrey Pugay, maray na banggin. Kay Tabing sa kay Jaja nagdadalan. All the way from Palestine. Salamat Kasi sa po. Palestine, inaabot na kita. talaga. Kay Pading Jack Baloro nagdadalan. Salamat sa inyo, gawos. And kay hello po sa duwang gentleman na maray.
Yan. Sabi ni Ate Flor, dahil napapagalang gala-gala nindo kang ngingiri. Ano nang ngisinindu yan? Si Ate Flor, baga taga ano ni, araw karamuan eh. Dusma. Ano nang isinindoan? Ano nang ngisinindu? Sige. Salamat kay Netjay Acasio Inobio. Hello po sa dalawang ini gentleman yan. Oy, kung ano Tito Ray, may paabuto ng mga aktibidades. Yun yung pagsasabi ito sa bago Oho. na mga aktibidades kang hindi po sa syudad, ang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry sa October 7 hanggang October 9. Sa SM City Naga po yan, gigibuhon. Iyo ang Best of Bicol Tourism and Trade Fair. Hindi po mga tugang partikan sa idang 18th Bicol Business Month 2022. Hello daw sa gabos sa mga members kang MNCCI, to the President Sir Mario Villanueva na nagdadalan sa tuyang yan. Again, dito Ray, mangyayari yan sa October 7 hanggang October 9. Diyan po sa SM City Naga, ang Best of Bicol Tourism and Trade Fair, mga tugang. Partikan sa indang 18th Bicol Business Month 2022. So, ano tayan, sa tuyang Dumanan, Dalanon, Janan, Trade Fair, mag-yun dito rin. SM City Naga. Tama. Okay. Dumayan sa event center eh. Correct. Yan. So, sa may event center kang SM City Naga, niya po dyan ang manggigibo na trade fair kang MNCCI. Ito pong inaapod na parte kang 18th Bicol Business Month 2022, ang Best of Bicol Tourism and Trade Fair. Yes. Yan. So, yan. Ang winner ng niya na pagkabanggi dito rin. Sige, ang winner niya ng pagkabanggi habang pinapaikot, higayos lang ruleta. Hi kay Ma'am Jenny Didesma, hugay nagdadalan dyan sa Inda sa Harong. Okay. Si mga teachers ni sana eh. Sa Agapalan, Happy Teachers Day. Sa World Teachers Day. World Teachers Day Tama ba? tomorrow. World Teachers Day o Teachers Day? Sa mga teachers po dyan, happy Teachers Day sa Happy Ilocos. Teachers Day po sa gabos ng mga teachers. And maraming na pagkabanggi po sa gabos ng mga teachers na nagkasakripisyo. Kamo po ang mga mga bagong heroe kang sa tuya pong nasyon. Mga panduwang, magurang kan mga Yes. Okay? mga kaakian. Ayan, okay. Sige. Testing muna. Testing muna niyo. Ang inot, testing muna. Ang pandua, testing. Ang pangtulo po Ayun na ang winner. natatamaan kan sa tuyang ruleta, iyo po ang Yan, magiging yan. winner. Gabos pong mga nag-comment niya po dyan sa ruletang iyan. Kasi manggagana po kaniyong items na niyo. Saro lang po ang manggagana kaniyong items na niyo. So, ang first, iyo po ang testing lang. Okay. Sige, tada ako kung siya ang sa testing lang yan, sa testing lang muna. Ilang taon siya ang tatamaan kaya. Oh, hoy! Ay, si Ma'am Eleanor ko testing yan, lang. testing, yan. Ang pandua, Yan. testing giraray. Ang pantulo po, iyo po Yan, magana. magana, yan. Si Ma'am Eleanor ko sige po, testing pa lang yan ha. Pigsabi naman, bago kita nagpuon. Pero Testing pa niyo. Pero mariribang ang mga pisok testing ta pa dyan ni. ay. Oy! Si Eden Francisco ang Yan. testing. Yan. Oo, di na talaga. Iyon na ni. Arin. Ngunya na po, igdi po sa, aramon ta na po kung isang magana kang sa tuyang mga items na iniyo po na yung igdi po sa atubangan. Ang Alright? pag-claim ka ni Kuya Boy Aha. sa... Yan na. Sige. Okay, o yan na po. Kung isang magana, Oy! isa yan. Beth Di Beth Guzman. Guzman. Beth Guzman. Beth Guzman, Yan. congratulations po. Ika po ang nanggana kaning items na iniyo. Ang pag-claim dito, Ray, Ang pag-claim po kaniyo, i-message me. ma-message po kami sa imo Oo, kung kung, paano po nindo maiki-claim ang items na iniyo pong niyaon sa atubangan nindo. Iniyo pong mag, hali po sa Suzuki, ini po, tapos may payong, may kopya, and then may t-shirt po. Saka may eco bag. May eco bag. So, ika po ang magana kay iniyo. Ayan, sige. Sige, salamat and congratulations kay Congratulations po. Ma'am Beth Guzman. Ayan. Salamat sa comments, pag-share. Ayan. And then, syempre, ang magana sa sunod, itong nakapost man po sa Dos Bosabos page,
para makasali po sa Samuyang Paraffle na iyo po ang gaganahan po itong stand fan. I-like lang po and i-follow ang page kang Dos Bosabos. Pag ika po, ano na dyan, yung follower mi na po, saro ka na po sa pwede manggana, kay po ano pong i-share ang Samuyang pin post. Ini pong nga onig di yung picture kang Samuyang, picture po kang Samuyang mga premyo, i-share lang po nindo yan sa indo pong timeline. And then, i-comment lang po or itag ang tulo po nindong mga amigo-amiga. Yan po ang gigibo nindo. Like and follow our page, Dos Bosabos page. I-share ang Samuya pong pin post. Yan po, kung naihiling po nindo yan, iyo po yan, ang i-share lang po nindo yan. And then, i-comment po ang tulo po nindong mga barkada. Itong ano ba nindo na nya ondo man na i-greet nagluluwas ning blue. Pero kaya itatag po nindo. So pwede po kamong amang gaganahan po nindo diyan stand fan. Yan. I-announce mi po yan. Stand fan or LTE packet wifi or Razer Back by Fred or merchandise hali sa Suzuki. So yan po ang sa tuya pong gigibuhon. Basta duman po sa page kang Dos Bosabos mga tuga. Ayan po, si Mechanics yan po naman. Yes. Para mas malinaw, para po makafollow ka mo kasamuyang Mechanics ko niyan. Ayan. Bel de los Reyes, pa-shout po kay Violet Fitil, watching in Hong Kong. Ohoy! Thank you. Kay Kuya Jojo Francia, ang paghuman ko Suzuki Swift ang gaganan. Auto man kanito Auto ni man Kuya gusto. Jojo. Kuya Jo, maray na pagkabanggi. Ayan. Thank you so much po. So, Kay Angeline Meg G. Imperial, nagdadalan. Kay Kulay, nagdadalan. Salamat. Maximo Dote Ebrio, shoutout man po dito rin, Kuya Boy. Shoutout po sa ito. Yeah. Alright, so yun na po yan. Ang Samuya pong Bembem or Dracya, kakute nyong dalawa. Wagas po ang ngirindo. Salamat po. Ayan. Thank you so much po. Salamat sa mga nagdaralan po ngunyan na pagbanggi. Hindi po sa tiyang programa. Okay. Salamat po. Marina Banggi. Sa next episode po, kang programang Dos Bosabos! Thank you! Bye-bye.